Bismillah ar warahmatullahi wabarakatuh. Ang kapayapaan at ang biyayan ni Allah ay sumasa inyo, mga kapatid. At sa mga bisaya naman, ang kalinaw o grasya ni Allah, mana ang tanan, sabi ni Saya, sa Sinibuano. Uh, we are now in the fourth episode of the subject, celebration. Mga celebration. Dito pa tayo, tayo sa pang-apat na episode, Uh, as a summary, i-summarize po natin ang una kanina na episode, pangalawa hanggang pangatlo, uh, dito po tayo sa panahon na ito. Nabanggit po sa unahan, ang una po sa episode ay ang pagpapakilala ko po sa inyo kung sino po si Allah. Dahil without believing or uh, kung tayo ay naligaw sa paniniwala kay Allah, mali po ang lahat nating mga gawain. In other words, if you are perfectly Uh, you perfectly do what you what Allah required for you. Okay? Supposing ma, ma, maging mabuti, maging maayos sa kapit bahay, maging maayos sa iyo, maayos sa inyong pamilya, to pray five times a day, okay? Ano pa? Pag nag-aayuno po tayo, nagbigay ng zakah, ano pa? Ah, Nagraramadan. So balit po, yung paniniwala natin kay Allah ay nakakumita yung Shirkul Akbar, ha? ito ay kamalian ng malaking, malaki laban kay Allah, na wala po tayong pag-asa mga kapatid. Lahat po pong ating mga gawain mabuti, ay mabubura po ito, hindi po katanggap-tanggap, dahil sa ating paniniwala na ito ay nagkakamali. Para ba dito, for example, dito po sa building na ito, refrigerator, tama, ang bagong refrigerator, bago ang elektrisidad, bago ang sa loob lahat dito, managamit ng kuryente, bago lahat ng mga appliances sa loob. Television, bago computer, mga bago lahat sa loob. Pero po ang ating koneksyon doon sa labas, sa minlay na kuryente, ay mali yung koneksyon natin doon, hindi po ito magpa-function. The same. If all our works are good enough, but to worship Allah is wrong, iba e, e yung sinasamba, ha? sinasamba ay nilikha, isang baka, isang tao ha uh, na nagtambal ng ano mayroong ibang sinasamba maliban kay Allah sinasamba pang ano-ano pa dyan ang kapatid taliwas po ito sa katuruan sa Islam na tinatawag na ta'hid. kandaan po natin na without uh, uh, considering the tawhid knowing who is Allah and his attributes useless po ang lahat ng ating mga gawain at ang pangalawa po kanina sa episode ng aking nabanggit tungkol po sa paniniwala ng mga propita. Na wala po tayong alam ngayon kung hindi po dahil sa mga propita. Pinadala po ang kanilang ang kanilang mga aklat kasama ng mga propita. Mayroong mga aklat binigay po ni Allah kay Ibrahim alayhis salam tinatawag na Suhuf Ibrahim. Binigay din kang Musa alayhis salam tinatawag na Torah or law mayroon ding aklat na binigay po ni uh, ni Dawood, David, tinatawag na Zabor, at tinatawag din na Injil, ang aklat na binigay kay Isa al-Masih alayhisalam. Hindi yung New Testament, ha? hindi yon iba yon Pag sinasabi po natin Injil, by the book of Jesus Christ, this is authored by Allah given to Nabi al Isa alayhisalam. Okay? Pagsabi natin ng Quran, the book also the final and the last testament revealed by God to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The Quran. Wala na pong iba. Walang dagdag, walang bawas. And Allah promised to this book that he will protect it. Yun po ang mga propeta, mayroon silang katuruan, binigay bawat generasyon sa kapanahunan nila, sila po ang ating susundin kung tayo ay belong to Moses, we follow. If our generation now, we are belong to Manabiala Musa, we will follow Musa if our generation now belong to Ibrahim alayhi we follow what's the law of Ibrahim alayhi But we are not belong to Jesus Christ's time. We are not belong to the time of Moses. But today, we are belong to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, the final prophet of God and a messenger. All action and belief of the Muslim today should be rooted, sanctioned by Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam all our deeds which is contrary to islam brought by prophet muhammad sallallahu alaihi wasallam as the last messenger this will be all huh, invalid in the presence of god in the day of judgment we will be judged according to our belief and according to our deeds and we hope inshallah na hindi po tayo matatapon sa impyerng apoy dahil kung mali ang ating sinusunod mali ang ating ginagawa at ang ating paniniwala sa puso kung mali hindi po paraiso ang ating mapupuntahan kundi apoy, impernong apoy, na walang hangganan ang kaparosahan. Susunogin so, po tayo doon, lulutuin po tayo doon, hindi lamang init ang ating matitikman, kundi sobrang lamig, sobrang init. Dahil sa emperno po, sa Islam na paniwala, sa empernong apoy, may dalawang bag Extremely hot and extremely cold, mga kapatid. So yun po ang paniniwala ng mga profita. Paano kami magdasal? according to the Prophet Muhammad SAW. Paano po kami magkasal, mag-asawa, ayon kay Prophet Muhammad SAW. Paano po kami mag-ayuno, ayon po kay Prophet Muhammad SAW. Paano po kami, mga kapatid, paano po kami mag -hads? ayon po kay Prophet Muhammad SAW. Any action, belief, huh? it's not rooted from the Quran and it's not rooted from Prophet Muhammad SAW. All these actions will, will be null and void. So, kailangan po now we have to prepare ourselves on the day of judgment at ang kahalagaan po ng mga propita, i continue ko dito as a part na hindi po nata natapos kanina the the purpose of sending prophets sa kapito po na nabanggit kanina na hindi po nabanggit ngayon ko na babanggitin purifying the soul from the materialism sin and hiddenness uh, ang ibig sabihin, yung ating kaluluwa na mahilig sa material na mga bagay, material na mga bagay, mahilig lang sa pera, gento, guapo, engineer, pinadala po ang mga propeta para buburahin ito sa isip natin. At mahilig po sa kasalanan. Hmm, mahilig po sa kanyang hindi ah, niya sawa hindi niya asawa. Mm -mm, ha? Siya huh? ay maghilig magsugal, siya ay mahilig magnakaw, ha? Huh? mahilig maginom. inom uh, mga kapatid, pinadala ang propita para buburahin ito at sasabihin sa inyo, na kayo po 'yung mamamatay, tayo po'y mamatay. Impierno po ang dadatnan natin kung ating itong susunduin. Ang hiddenness, 'yung pong pagkadi hindi ba 'yung pagkatigas ang ulo. Pinadala po ang mga profeta para po maging malambot, masunurin tayo sa Panginoon. At ang pang-apat po, bakit pinadala ang mga prof, uh, ang sorry, pangwalo. Bakit pinadala po ang mga profeta? Sabi dito, conveying to humanity the teaching of God which is for their own benefit in this life and in the hereafter. Dahil po itong buhay natin, dito mga kapatid, sa mundong ito, ito po'y parang pag-aaral. Pag-aaral natin dito, kung tayo po'y makapasa dito, of course, our graduation, ha, celebration will be in paradise. Insya Allah, bawat isa sa atin nakikinig sa uh, alin, uh, palutuntunan ito, sa programang ito na aming pinapalabas sa inyo mga kapatid. Sana ha, magbago na ang mga tao makikinig sila kung ano ang tama, iiwanan nila ang mga kasalanan, matakot sila sa Panginoon dahil po darating po ang ating kamatayan. Ayaw man natin o sa gusto. Ha? Bata man o matanda, pangit man o gwapo, darating po sa atin ang kamatayan. Hindi po sa edad, hindi po dahil ikaw mayaman na ikaw po ay libre na sa kamatayan, na hindi na ikaw mamatay. Hindi po. Walang nakakaalam sa kamatayan, walang pinipili. Kahit pa sa sapupunan ng kanyang ina, mamamatay siya. Kahit pagsilang pa lamang, namamatay na siya. So, hindi po ito edad ang basihan sa kamatayan. Mag-ingat po tayo. Dahil tayong may utak na, may alam na tayo. Subalit, hindi po natin gagamitin ito sa tamang pananampalataya, tamang mga gawain. Mananagot po tayo, individual in the day of judgment. Our parents cannot help us. Our relatives, our money cannot help us. Even have a mountain of gold in the day of judgment cannot help us. The only thing that we can that can help us in the day of judgment the mercy of Allah and the mercy of Allah will not be given to those people who are disobeying his laws and not following the prophet the last and final messenger prophet so dapat dapa tayong mga muslim ipakita natin ang good relationship sa ating mga kapwa. Kristiyano man sila Hudyo man o hindi mga muslim we should be a good example for them kung tayong mga Muslim mismo ang gumagawa ng uh, salungat uh, sa mga katuruan ayon sa Quran, ano pa kaya ang mga mga taong hindi mga Muslim? We must be a good example to our neighbors, to our friends. Kung sila ay umiinom ng alak, 'wag po tayo maging example na maging tayo ang umiinom dahil umiinom po sila, no? Dahil haram it continues to be haram. And Muslim is not only uh, Allah is not only avoiding us uh, or giving us warning not to drink. But Allah said in the Quran na hindi tayo lalapit. Anything that will lead to haram, you should not do that. Anything that will lead to haram. Example, hindi ka na umiinom, eh pupupunta ka na, sumasama ka sa iyong mga ka kaibigan na lasingiro. Huh? Hindi ka uminom pero sabi ka, sasama lang ako, upo lang ako. Bandang huli, ikaw ay iinom rin. Sabi mo, hindi naman ako magsusugal eh. Pero sumasama ka sa taong nagsusugal, later on, maging sugarol ka na rin. Sa mga taong magnanakaw. Kahit hindi ka magnanakaw, sa kapanahunan pong sumasama ka sa mga taong magnanakaw, later on, maging magnanakaw ka rin. Drug addicts. Sabi mo, hindi naman ako magda drug, hindi ako magkukain, hindi ako magmariwana. Pero kaibigan mo sila at sumasama ka sa kanila, later on, maging pareho ka rin sa kanya. Dahil tayo mga Muslim, pipiliin natin sino ang ating kaibiganin ha? dahil po, later on, maging sa, pareho tayo sa kanila. Iwasan natin ang mga taong mga masasama, mga taliwas po sa batas ni Allah ang kanilang ginagawa dahil later on, mga kapatid, huli lang po ang pagsisisi. Wala pong pagsisisi na nauna. Lahat pong pagsisisi ay nahuli. Baka sasabihin natin, in the day of judgment sana nakikinig ako ni ustad sana nakikinig ako sa mga uh, mga taong nagsasabi sa akin sa aking mga uh, parents sa aking mga kaibigan na mga relihiyoso sana nakikinig ako sa kanila pero huli na po kung ikaw ay naging masamang tao dito sa mundo tandaan natin mga kapatid na tayong lahat haharap tayo sa ating Panginoon at walang isang excuse ngayon ang nakarinig dito Kayong nanonood, musliman o hindi mga muslim, kayong nanonood ngayon, kung nakakarinig kayo nitong ating programa, ang aking sinasabi sa inyo, na nagmula mismo sa Quran at Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at katuruan ng Islam, na ya, hindi ninyo pinapapakinggan, hindi ninyo sinusunod, wala, hugas kamay na po kami. Wala na po kaming pananagutan sa kabilang buhay. Ito ang ating programa nga uh, pinapaabot sa inyo dyan sa Mindanao, uh, dyan sa Visayas, dyan po sa Luzon, kung kayo po ay may mga katanungan. Kung ano po mga na-appear -na dito sa screen, nga organisasyon or mga telephone number nga nakikita ninyo sa screen dito, na pinapalabas natin, doon po kayo magtanong kung mayroon po mga immediate reaction, may mga immediate po kayong mga katanungan, magtanong kayo sa mga taong nababanggit dito sa lokal area ninyo, sa mga organization, Muslim organization na nandoon sa inyo. Baka po, bakit? Mayroon po ngayon ng mga tao, nagpakikilala pong mga Muslim, pero po ang katotohanan ay huwad po sila ng mga Muslim. Marami ngayon nagsasabi nga kami mga Muslim. Subalit, hindi po sumusunod sa Quran at hindi po sumusunod kay Prophet Muhammad SAW. Mag-ingat po kayo. Hindi ko lang ito babanggitin mga grupo na ito nandoon sa Pilipinas dahil po hindi po ang topiko sa panahong ito. Hindi ko po, po topiko sa panahong ito pag-discuss po itong mga grupo na nag-aangkin ng mga Muslim pero subalit po ang kanilang mga gawain ay salungat po sa Islam. So, wag kayong, wag kayong, wag kayong, wag kalimutan yung mga screen at telephone number, kukunin ninyo, ha? isulat ninyo, magtanong kayo. Diyan sa Sambuanga uh, City, diyan sa Giro Santo City, o diyan man sa, sa, sa Davao City, o sa Cebu City, Dumaguiti City, o sabihin natin sa Manila, sa Quezon City, kung saang sulok ng mga city, siyudad na, na naririnig ninyo, napapapanood ninyo ang aming programa. Magtanong kayo mga kapatid doon sa mga organization na nabanggit dito, nasulat dito or you just email us directly no, to Qatar. Marami po. Ah, pero dito ang email namin. No? May mga email po dito na ibibigay namin sa inyo, nakikita ninyo. Doon po kayo magpadala. Sasagutin po namin ang lahat ninyong mga katanungan. Mga kapatid, marami po ang aming babanggitin sana pero ang panahon po ay hindi na po uh, wala na po tayong panahon kinakapos na po tayo sa panahon nagpapasalamat po ako sa aking mga kapatid na mga Pilipino kapatid na mga Muslim at kapatid na mga Kristiyano uh, dito naniniwala po kaming kapatid tayong lahat bakit sa aming paniniwala mula po tayo sa isang parent galing po kay Adan na lalaki, unang lalaki tao sa mundo at unang babae, ang ina natin nga si Siti Hawa si Eva, bagay sa, sa Biblia na banggit. At nabanggit din sa Quran. Tayo po ay isa lamang ang ating pinanggalingan at isa lang din ang ating patutunguhan. Walang iba kundi si Allah. Mananagot tayo kung tayo ay mali ang ating ginagawa at paraiso po ang ating matatanggap kung ito ay ayon po sa batas ni Allah ang ating ginawa. Maraming salamat po mga kapatid. Subhanak Allah, Allahumma bihamdika, asyadu ala ila ant, astagfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum, warahmatullahi ta'ala, wa